Ang luling oh. Oh, mabo nang anay na mo oh. Oh, mo niya mo handa ka na. Naikuan oh. Tanjaya? Naibukog. Sa kanyang baboy. Wala tayo pizza iba. Naibukog, naibukig. Oh. Na. Wilmar! Panirito. Ako naglakot ako! Bono! Weh. Ah, lagot-lagot sa army. May nagkawat sa kutsara. Ay, dala! Ah, ano na lang dahil. Gawin ka! Lami kining kuan pa oh. Tiyan dakit ka. Na ang ahos ug ano. Sama, ay, nang alam niya. Di lang ko ano. Ah. Sinugbang isda. Sayuha ko nila na launa nila eh. Dahil mga umpan ninyo. Nulad sa tiyan ba? Walang pagputagi kasi nulad sa tiyan noon. Pero ito slow mo. Akong napaon ang naman. Bugna kayo sa dyan. Hangin-hangin. Sudah ako lupa ay. Ang bayad ito eh. Kandong mong Labi ng hapon oh. Ha? Landing dito. Labi ng hapon. Ah. Ito lang yung ako dito. Ay, ano pa mo? Saan ka ba? busog na. Labi biya! Ay, kaya ko tila. Ito na siya dila. Ay, heart ka rin lagi. Heart ka rin lagi mo. Ha? Tama. Ay, di ba ba yung nakitaan siya? Mahal uling. Kita mo. Nakita mo na. Padi ay mo di mo ka uspagit eh. Hindi mo kawag spaghetti lagi. Pansit man. Pero pagka nawag spaghetti nga, adili siya sa spaghetti po niya. Special. Ang karayo. Katara, mano-mano. Kamaya na. For short pasta yun ya. Biko. Ito nagluto si Lablab. May condense na kanang all-purpose ni cream ba? Ha? Kuwan ka. Kaman naman plato. Nalala? Ito niya nga, kuwan ra. Kanang sauce ra. Para Pinya oh. dito eh. Yummy kayo, pinya. Kada sa experience ako sa ibot sa ngipon eh. Magkapanghinambog yun ko ba yung utrog yun ko ba ibot? Purot po itong kagi, anak. Purot yung kagi sa ibot nga May pag uban mo na. May uban mo ingon man na. Di na yun ko mo utrog. Mana uban ba? Mag-ingon nimo, wag sakit ito magpaibot ba? Ay, adto di kong paibot pilay bayad. 2,000 agoy di ko dito. Tapos nga ang ngipon. Makaya ang kuan kasakit. Bye-bye na Ling. Bye-bye. Sayang bayronan. Sina? Bye-bye na. Bye-bye. Thank you for watching. Sige na. Tungod sa mga buta. Wa gyud. Oh, kay di ko an magmayo sa. Ayun, kapyon grigit mo. Wara-wara, kamot sad. Kuan na po lang ng kayo ni.